Kahit di ka sigurado, subukan mo. Kahit takot ka, subukan mo pa rin. Lahat naman ng desisyon sa buhay ay risky at walang kasiguruhan. Pero mahirap mabuhay ng puno ng regrets and what ifs. Kung hindi nag-work, at least alam mo sa sarili mo na ginawa mo yung best. Konting sikap pa, kung ano man yung buhay na pangarap mo, basta lagi lang diretso yung pananaw mo at huwag ka magpapa-apekto sa sasabihin ng mga nasa paligid mo. Kasi kahit anong gawin mo, meron at merong masasabi. Bumaba ka sa buhay, sasabihin nila naging pabaya ka. Umangat ka sa buhay, sasabihin nila naging mayabang ka. Walang lusot, meron at merong masasabi ang mga tao sa atin. Kaya kung ano yung gusto nating gawin, hanggat alam nating hindi masama yun, gawin natin ang gawin. Alam nyo, mga tao, walang pakialam yan sa proseso kung paano nyo ginawa, paano nyo tinrabaho. Mukhang ewan ka talaga para sa mga yan sa umpisa. Ang gustong